Okay na. Lagi namin siya dito. Pero hindi pa pupunta. Huwag na. Yan. Aray. Yan. Oo. Wow, may nagitara. Gusto mo? I like gitara. Ay. Marunong ako. Mamaya kanta ka ng vlog ko eh. Magaling tao pa nga ako dito. Magaling na dito. Pasan tayo? Ano ba ko lang doon? Ay, Emperor Killer, meron dyan tao. May tao dyan, Emperor Killer. Ingat dyan. Yan. Tama yung ginagawa mo. Yan. Tama yan. Yan. Tama yan. Patay din ito. Ang daming kakampi sa likod. Takbo ka nga eh. Tag-ina mo. Ano? Puti pa rin muse na rin. Naka-shotgun pa. Puro yan, puro. Hindi ka tuwing. Nasa bahay, no? Shit, fuck. Andun siya, oh, sa pikas, oh. Ay. Puntahan mo yung ano ko, may baril ako, yung ano ko. Hala, nandun siya, oh. Ay, shit. Fuck. Oh my goodness. Ay, nakita ka. Oh, okay. Dang ding ding dong dong. Mga Bisaya kayo, Tagalog ba? Ano ba? Bisaya, Tagalog? Oh, Tagalog ba?